Uy, basag. Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video, mag-unboxing po tayo galing sa Lazada. So let's see what's inside guys. Ito po ay in-order ko sa Lazada. Ito po siyang frameless rectangle mirror. Ilalagay ko po sa aking bathroom. Wala po siya wala po po salamin yung aking bathroom. Let's do unboxing. Mas din ba? Ito ang gulo. So, ito guys. Ito ang laman ng box natin for today. Ang price po nito guys is 454. Para may bubbling. Anong bubbling? Bubbling. Let's see. Musti din ba? Mirror. Sige, bumaba ka. Ano mo nga ito, bes? Tingin pa. Magkano ba? So guys, ang naman ang ating mirror. Oh! Uy, basag. Uy, hindi siya basag. Kala ko basag, guys. Glue yan! Glue is glue! Kinabahan ako doon. Kala ko basag. Oh my God. Hindi siya basag, guys. Stick glue yan ata. Dito na. Ito po yung naman. Kaya ko ito. Kakabit doon. Oh, guys. Ating mirror. Malaki siya. Kaya hindi po siya basag. Hello. Sakto lang daw sa ating banyo. Thank you. Thank you, Lazada. Bakit? Binigay ba ni Lazada yan? Hindi, kasi hindi siya basag. Buset ka. Hindi siya basag, no? Kala Oo, maganda siya. Diba? Makapal din siya ng So, ito guys, ang ating unboxing for today. I hope you like it. Please don't forget to subscribe and hit that like button below. So, thank you. See you again on my next vlog.